Hello guys, ayan, meron akong pipino dito guys, ayan, gagawin ko yung ito may isda, nakababad na siya guys, masarap siya iprito, at siya ay sariwa pa, tulingan siya guys, yung bilog na tulingan, at ayan, yung pork o karning baboy, ayan, pinalapad kong paghiwa guys, binabad ko din kasi iba-fry ko din siya guys, ayan. Binabad ko na rin siya ng pampalasa. Ayan, ang tokwa guys. Ilagyan ko din ng pampalasa. Marinate muna para sabay ko sila mamaya sa pagprito. Ito ang aming pananghalian guys. Sunday ngayon. Ayan. Nakaluto na rin ako ng kanin. Ayan guys, ready na ang kanin. Gumawa din ako ng sabaw guys. Gagawin ko siyang sinigang para naman meron naman kami sabaw guys. Masarap talaga yung may sabaw. Makagana sa pagkain. Kumbaga, pag lunok, diretso gyud. Kay basa-basa man. Iba talaga yung basa. Masarap itong pipino guys. Pipino. Ang sarap niya guys, kainin isabay sa paghalimbawa may prito kang isda, may prito kang kung ano-anong prito, sabay mo yung ensaladang pipino, ang sarap niya. Dahil Sunday ngayon, hindi ako nagluto, pero maaga akong nakatapos ng mga gawain. Kaya, ayan, luto ako na medyo iba-iba. May gusto ng isda, may gusto ng karne, may gusto ng tokwa. Kung gusto nila ng tokwa, basta ako gusto ko tokwa. I-fried siya. Ang sarap guys. Lami kayo ang tokwa nga i-fried. Ayan guys. Sarap niya talaga. Tapos ito guys. Lagyan mo lang ng kunting paminta, yung suka, saka sugar, asin na kunti, ginisa mix. Sarap na siya guys. Ilagay itong pipino. Masarap din siyang sausawan. At sausawan na rin ng in-one sausawan na guys. Pwede ng sausawan ng paritong isda. At saka ng tokwa. Ang sarap na nila guys. Ayan guys. Tapos maghihiwa ko guys ng sibuyas. Para gawin ko sa aking sausawan na lagyan ito ng pipino. Kunting suka lang. Tama lang na suka. Kasi yung may mga acidic dyan, bawal sa acidic yung masyadong suka, maasim. Kaya, para iwas-iwas, kunting suka lang guys. Masarap na siya. Ready na ang aking pipino. Ang sibuyas. Maggagawa na lang ako ng suka na may pamintang durog. At lagyan ko ng asin bitsin at saka sugar na kunti. Para masarap. Ayan na guys. Oh, nababad ko na ngayon ang aking tokwa. Tokwa ko guys. Ayan.
Ito ang aking karni. Nababad ko na rin. Ipa-fry ko din siya, guys. At meron din ako syempre. Sa kanila yan. Wala silang hilig sa isda. Ako gusto ko isda. Ayan. Sariwang-sariwa ang isda. Lamian. Siguro kayo dyan, guys, gusto talaga ng isda. Kahit kunting isda lang talaga. Lami. Di kaayo ang kanon, ang kanin. Masiram ang kanon o kanon pag may isda. Para lang sa akin, guys. Yung mahilig sa isda. Ayun, guys, magluluto na ako. Guys, ayan. Okay na yung aking suka. Complete na siya. Lagay ko na ang sibuyas. Saka, lagay ko na ang pipino. Ayan, guys, sarap siya. Sarap na sarap talaga ko sa matamis-tamis at saka maasim-asim na sausawa ng pipino. Nakababad siya. Naku, sarap papakin. Ayan. Ayan, guys. Papakin lang yan, guys. Papakin. Ayan, guys. Luto na ang ating sinigang. Ayan, malambot na yan. Lagyan na natin ng siling haba. At saka yung sinigang mix. Ang daming gulay. Masarap na daming gulay. Ayan. Takpan ulit natin. Luto na siya, guys. Pwede na itong hainin. Yan na, guys. Linuluto ko na yung tokwa. Luto na. Saka yung pork. Madali. Ito naman madali maluto ang tokwa. Lalo pag dinidip sa harina, guys. Pero dapat yung, di ba ang tokwa matabang? Dapat, lagyan mo nyo naman, ibabad nyo naman sa pampalasa. Kung ano gusto nyo ilagay ng pampalasa. Para naman masarap yung tokwa, guys. Pag kinain, abayain, papakin na. Kasi masarap papakin yung tokwa.
Rice, kanin. Laptop. So yan dumang ebidensya ga boss. USB, kumbaga. Ano? Ito, andoon. Napansin niya, may nagasaralaog na kairiban niya sa, pulis. Doon sa mga, tiktik. So, minim, pigabantayan sa mga iro-iro nindan. Diba? Ang friend niya. Tapos, napansin din yun ng lalaki. Kasi, or ito nabinguting ka din mo gwapo ka. Pero aram talaga niya. Aram ka itong tito kang agom niya sa best friend So, may niya. samnay talaga. Tapos nagdumay siya sa may party, advance pa-party itong tito niya para sa iya. Pag dumay niya sa garayan, taday man niya rin siya nakakatarang. Sunod dito. Tapos, Ano ngayon gusto mo sabihin ngayon sa kuya? Ano daw? wala na sila sa luwas. Dahil na naman nakataram, tayo may nakasunod na naman. Ay guys, hello! Kain tayo guys. Ito na guys, luto na yung akin niluto. Iya, kapag simula magkain kasi. Dadal si mami. Si manay. Ayun na guys. Ano maninili? Istorya ka, tapos bigla kang mali. Ano ba? Ito guys, may kanin ako guys. O, ayan. Naluto ko na. Ayan, may sabaw na ako. Sinigang. Alam niyo ba guys, na sa sinigang, kasi malambot na siya. Gusto ko yung buto-buto na may laman. Kasi ang sarap niya. Pag kinain mo siya, ayan, hanggang buto, ang sarap. Tapos ang sabaw. Ito guys, yung tukwag guys. Masarap bago siya prito. Ibabad mo na pamparasa. Tapos dapat pagka prinito siya guys, crunchy talaga, crunchy. Di, na rin na di. Pipino. Kung prinito ko na tulingan. Ayan. Sausaw ko sa sausawan ng pipino na may suka. Hindi ba? All-in-one ang sausawan. Yung tukwa. Sarap. There's yung sabaw ng sinigang, saka gulay. Tao na din, dali na. O, yan ang aking Mr. Hubat.
Sabay na lang kayo may sabaw si Rin. Mm. Lamig sabaw. Lamig. Asim-asim. May sup-supon ang buto. Kain tayo guys. Impas. Kain na din kayo guys. Bye-bye. Thank you.